Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. So, Zoe, akala mo mananalo ka na, no? I know what you did, Zoe. You cheated. Ano? Kinagulat nga ni Zoe Tanyag nang masundan siya dito ni Hari at sinabi ni Hari na akala daw ni Zoe na siya nga ang mananalo. At alam ni Hari ang na nagawa nga manloko at mangdaya itong si Joey at binayaran niya nga di umano itong lalaki na nakabantay nga dito sa abot uh, voters box ni Annalyn Santos. At dito nga na nagtanong itong si Zoe na paano daw niya nalaman? May ebidensya ba daw siya na makapagpatunay na nangloko nga ito? At dito naman na ipinakita ni Zoe, ni Harry, ang nasabing cellphone nito na nakuhan nga siya ng video kung saan ay nag-abot nga siya ng pera dito nga sa lalaking ito. At wala na rin takas itong si Zoe dito sa mga ibinibintang daw di umano dito ni Harry sa kanya. At nang magkasagutan nga itong si Annalyn at Zoe na sinabi ni Zoe kay Annalyn na anak lang naman daw itong si Annalyn sa pagiging dugo ni Dr. Tanyag at hindi sa puso daw dito ni Dr. Tanyag. At dahil sa mga sinasabi nga dito ni Zoe, nasakta naman ang husto itong si Annalyn at dapat daw ay sanay na siyang masaktan dahil hindi naman daw siya pinapansin dito ni Dr. Tanyag at napilitan lang daw itong pansinin ni Dr. Tanyag dahil naaawa nga raw ito. At dito nga nasaktan ng husto itong si Annalyn at sinabi ni Annalyn kay Zoe na sobra na nga daw ito. At nang tangkain nga na itulak sana ni Annalyn itong si Zoe, dito nga na nagkukunwari itong si Zoe na sinaktan kunwari dito ni Annalyn at dito nga na nagriskyo itong si Dr. Tanyag at na naitulak nga itong si Annalyn natigilan na nga daw itong si Zoe at nabaliktad na nga dito ang sitwasyon na itong si Annalyn ang nanakit di umano dito nga kay Zoe. At maya maya naman ay dumating itong si Harry kung saan ipinakita ni Harry ang kanyang cellphone na naglalaman doon ng video ni Zoe na mandaraya nga ito dahil sa kanyang panunohol dito sa lalaki na siguraduhin daw na siya nga ang mananalo sa gabing iyon at hindi nga ito nang tagumpay dahil tinakot nga ni Harry ang lalaki ito na kapag sundin niya itong si Zoe, ay mapipilitan itong si Harry na isumbong ito sa management ang lalaking ito at matanggal sa trabaho. At dahil sa kanyang takot at nakonsensya din ito ay hindi niya talaga sinunod ang inuutos na dito ni Zoe. Kaya naman galit at inis nga ang naramdaman ngayon ni Zoe dahil naisahan niya, naisahan siya at nakuha nga ang pera na sinasabi nito na kanyang binigay sa lalaki. At dito nga na nainis itong si Moira dahil kay Lynette nananalo din ito sa akala na siya nga ang magiging finale dito nga sa kanyang ginawang performance. At dahil pinatay nga ni Moira itong nga music dito ni Lenet ay hindi pa rin nagpapatinag itong si Lenet at patuloy pa rin ito na kumakanta at dito nga na inakyat ni Annalyn itong si Lynette at tinutulungan na maituwid ng maayos ang kanta ito. At dito nga na na iiyak at natatouch nga ang mga tao na naroon at humahanga nga sa kabutihan dito ni Lynette at naituguyod niya ang kanyang anak na si Analin at napagtapos nga bilang doktor. At hinangaan nga siya nito at hindi naman sumang-ayon itong si Moira sa nangyari nga dito kay Lynette at dito kay Analin at boses pala ka ang araw ito at kung papaano daw sila nagagandaan sa boses nito na hindi naman daw siya maganda at wala daw binatbat dito sa ikinanta nga dito ni Moira na akala niya ay siya mananalo. At dahil sa marami nga ang nagkakagusto dito nga sa kinaanalin at linet sa performance ay walang imposible na sila nga ang ibinoto at nanalo nga itong si Annalyn at itong nga si Dr. Tanyag. At hindi rin naging masaya itong si Annalyn dahil hindi niya nga nakuha ito nga simpatya ng kanyang ama na si RJ dahil sa takot na baka raw ay masakta ng kanyang pamilya tulad nila Moira at Zoe. Kaya iniwasan na lamang ni Dr. Daniel na magpapicture dito sa dalawa na si Annalyn at Lynette. Yan po ating abangan bukas mga ka-idol. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan lang po at maraming salamat.